Na mga kasista. Magbablog kami ngayon kasi birthday ni Boy Waray ngayon. May surprise kami sa kanya. Yan ba yung gagamitin natin, te? May malaki kaming surprise. Ay, Boy Waray! Alika, dahil birthday mo ngayon, may surprise kami sa'yo. Ay, si Boy Waray mga kasista naglalabaw. Hindi yan ah. Boy Waray! Kakita ka rito, hindi kakita dyan. Nakakaano naman kasi kung birthday mo tapos naglalaba ka lang, halika rito. Halika na, saglit lang. Dali na, celebrate natin yung birthday mo. Eh, sobrang sipag ni Boy Waray mga kasista. Oh. Hindi niyo nakita, yan siya. Yan. Boy Waray, halika muna, dali. May surprise kami sa'yo. Dahil birthday mo, dali. So, may Ha? Oh, may price pala to. May price. 100 lang, pwede na yan. Ito daw yung gagamitin namin na pang surprise kay Boy Waray. Wala akong alam dito, wala akong idea kung anong gagawin lahat. Tingnan na lang natin. Ito yung mastermind eh. Ito yung mastermind niya, no? Ay, Boy Waray! Halika muna rito, wag ka na mag-ano dyan. Birthday na birthday, naglalaba. Malungkot kasi yung mga kasista, kaya bibigyan namin siya ng ano, surprise. Boy Waray! Halika rito. Wala kung anong gagawin yan. Oh, wala. Wala akong ka-idea. Parang napakahirap, no? Oh, hindi ko maano. Mga napakahirap isipin ko anong magiging sura ni Jim. Handa ka na ba? Oy, Boy Waray, handa ka na ba sa surprise? Alam ko. Handa ka na sa surprise tayo? Damit ba yan? Hindi. Damit ba yan? Nga pala, happy birthday. Ilan taon ka na? Dahil birthday mo, Uy, ilan taon ka na? 29. pwede mo. Eh, anong wish mo? Anong wish mo? Oh, ilan ko ya? Magkano ya? 100. Oh, may 100 ka daw, oh. Ganun-ganun lang, oh. Pwede ka manalo rito ng 500 Uy! kapag nahulaan mo. Agoy! Ate, bati mo muna si Boy Waray birthday niya. Happy birthday, Boy Waray. Kasista Nilin. Happy birthday, Boy Waray. Sana Yeah. lumaki ka na. Bati mo ya si Boy Waray. Boy Waray. Ikaw. Ay, mga kabaw CB yan, mga kasisa, oh. Sana tumagal kayo. Tumagal kayo, Nino. Sino Ikaw, ba? Ray! Bati mo si Boy Waray. Birthday Boy Waray. Wala na nga eh. Tatagal pa. Sana lumaki ka pa. Ano? William. Natatakot ka sa naisip mo. Ang ganda mo dito, te, oh. Oh, promise. Kasya ba yung ulo ni Boy Waray dito? Boy, Ang laki eh. it's a prank. Wala ko idea kung anong gagawin nila, eh. Taga-video lang. Wala yun. Hindi ko na, no? Hindi ko na eh. Hindi yan, ako bala. Ay, nilalagay. Gusto ko yung Frank Marcos. Gusto ko nilisan siya sa upuan pagka nakatayo siya. Bigyan ko na 200. Bigyan sa upuan. Tali ko lang yung paa niya. Pinananahimik yung mundo ni Boy. Sabi ni Boy Waray. Gusto mo talaga ako. Dapat kanina nyo pa binalot yan para na ano na si Boy Waray. Tingin ko ano, naiyak na si Boy Waray sa ano. Boy Waray! Hoy!
Labas ka rito. Minsan lang to, may surprise kami. Kasi kahapon mga kasista, nag-ano na si Boy Waray, nag-celebrate na. Kasi may pasok kami ngayon. Ngayon na lang yung surprise namin sa kanya. Kagabi kasi hindi namin na. Abot ka niyan. Dito ka, oh. Mina, para magkapera ka nga eh. Pwede ka nito manalo ng 100, 200, 300. Ano bang mechanics test? Ano lang, uhulaan mo lang yung mga... Ipapahula namin. Dito ka muna. Nakapikit dapat. Hindi. Kaya Ah, ka hindi. dilat. O nakadilat. Ilagay mo ulong mo dito. Iharap mo siya rito. Paano natin makita? Iharap mo siya dito. Ano mo yung kamay mo? Ilabas Kasya, ulo. Kasyang-kasya yung ulo. Kasyang-kasya yung ulo. Dito mo siya iharap. Ate, dito mo siya iharap. Ilabas mo lang yung kamay mo. Sarap. Ilabas mo lang yung kamay mo. Harap siya rito. Paano makagaling? Kaya harap mo siya Huwag ka na rito. muna manigarilyo. Harap ka. Harap mo siya rito. Ha? Mayroon kong tamaliit-liit. Kamay na tayo ito, kamay. Mamaya na kayo para maging saksi kayo sa nalalapit. Nalalapit na surprise na natin kay Boy Waray. Magkapera ka. Eto mga kasisa, wala akong ideya kung anong gagawin na rito. Talagang taga-camera lang ako. Ay, grabe. Hirap. Hirap ka eh. Oy, halika rito. May picturean lang eh. Bibidyo na ako. Basak pa One ako. lang, one lang kaya mo. Picturean kung kaya lang. Basak pa ako. One lang kung kaya mo lang. Alam mo naman. Kaya na yan, ano parang tape. Ano yung packing tape? Yung packing tape, diba? O, hindi yan si Cristo. Birthday mo kasi ngayon. Ay, dito. Ay, dito. Kamay lang, kamay mo lang. Ay, Ang sakit na dyan. Ang sakit na dyan ko. Kaya yan. Pinakita ka kasi agad ni Kuya eh. uy, masakit yan. Number one nga lang. Gusto mo naman one. Ito, mga kasisa yung surprise natin kay Boy Waray sana. Kasi pagod siya maghapon sa trabaho, kaya imamasad sana siya. Kuryente pala to. Masakit. Meron niya? Kuryente pala to. Anong kinsito eh. Hindi, akala ko dito ano lang yung Massage. Massage Parang lang. vibrate. Oo. May kuryente, kaya ate nga 5 pa eh. Kuryente pala to. Hindi pala ano yan, hindi pala ano. Hindi massage. Masakit to ng 19. Oh, Ito yung mga kasisa yung ano, pakita mo nga. Masakit yan. Hindi pala yan yung panginig lang. Dapat yung kuryente pala yan eh. Hindi na yan eh. Ano naman ako? Sigaw. Ay, surprise na yun. Ngayon na. Nagsamad tuloy ako. Surprise sa yun, hindi naman yun. Di ba yung inaano? Yung inaano yung mga... Kasi kaya Five. masakit, di ba masakit? Pagod ka? By the way, happy birthday, Boy Waray. Ito talaga yung totoo, hindi.